Tinatanggap na ngayon ni Chang Xiao ang pabuya mula sa City Lord kung saan lubos-lubas siya ang nagpapasalamat para sa gantimpalang ito. Naiisip ngayon ni Chang Xiao na siya ay napakayaman na dahil taglayin niya ang yaman mula sa Black Wind Sect at ang pabuya mula sa City Lord. Pinapasalamatan ng City Lord kay Kiao alang-alang sa mga taong nakatira sa Chinyang City para sa kanyang pagwawasak sa Black Wind sect na nagdulot sa kanila ng napakaraming problema sa mga nagdaang mga taon. Binabati na rin ngayon si Chang Xiao ng system sa kanyang pagkumpleto ng side task na nagbibigay sa kanya ng sampung contribution value points. Bago pa man makapagsalita pa ang City Lord ay tumatalikod na si Chang Xiao at sinasabing hindi na niya kailangan pa siyang pasalamatan dahil bilang isang binata mula sa Qingyang City ay trabaho niya ang linisan ang mga basura mula rito. Nagbibigay ngayon ng babala ang City Lord na ngayon na pinatay ni Chang Xiao ang dalawa sa mga elder ng Spring Water Sect ay nagiging masuhol na kalaban na siya ng sekta. Pinapaliwanag naman ni Chang Xiao na alam niyang hindi nila siya tatantanan kahit na hindi niya ginawa ang pagpatay sa dalawang siraulo. Nagpapatuloy naman sa pagbibigay ng kanyang mga babala ang City Lord at sinasabi na ang Spring Water Sect ay sinusuportahan ng Holy Spring Sect kaya naman hindi sila maapektuhan at makikipag-away kung maliman o tama ang ginawa ni Chang Xiao. Hindi naman masyadong pinapakialaman ni Chang Xiao ang mga babalang ito at kamakaway na lang sa City Lord habang sinasabi na hindi siya takot sa kahit ano at kung mga man sila na hamanin siya ay siguraduhin niyang papatayin niya silang lahat. Nagpapatuloy naman na si Chang Xiao at nakakaalis na mula sa mansyon ng City Lord pinapanood siya na umaalis. Nang maintindihan ang kanyang alagad na kalis na si Chang Xiao ay lumalapit siya sa kanyang pinuno. Ang lalaking ito ay isa sa mga tagapagsubaybay ng City Lord na kasuot ng puro itim na kasuutan mula ulo hanggang paa. Ipinapaalam niya sa City Lord na kung husgahan mula sa kanyang mabilis na footwork, malaki ang tsansa ang Black Wind Sect na ay sinira ng nag-iisang lalaking ito. Mula sa kumpirmasyon ng kanyang kasama ay napapagtanto na lang ng City Lord na hindi mabuking ang kanyang tunay na kapangyarihan ay inimbento ni Chang Xiao ang tungkol sa pagsasanib sa kanya ng kanyang mga ninuno. Tumatawa naman ngayon ang City Lord dahil baka inaakala ni Chang Xiao na siya ay kasing mangmang ng isang bata il na rin sa kanyang balat na hindi bumabagay sa kanyang totoong edad. Kahit na nagsinungaling pa sa kanya si Chang Shao tungkol sa pagsanib ng kanyang mga ninuno ay hindi may kakailan na alam niya ang tungkol sa isang napakakamanghamanghang sinaunang teknik. Dahil dito ay maaaring nga ng kanyang sekta ay isang sinaunang sekta na may napakahabang kasaysayan. Kung totoo man ito o hindi ay nakakasiguro naman ang City Lord na isang napakadeterminadong tao ni Chang Xiao kaya naman mas mainam na kaibiganin na lang siya kaysa sa magkaroon ng kahit anumang sakit ng loob laban sa kanya. Naglalakbay ngayon si Chang Xiao sa mga kalye ng syudad kung saan binibilang niya ang lahat ng mga nakuha niyang pera. Masayang masaya siya habang naglalakad dahil ngayon ay nakakuha siya ng 50,000 na tael. Para magsaya at ipagdiwang ang kanyang pagkuha ng pera ay nagdesisyon siya na pumunta sa Star Moon Restaurant para kumain at uminom hanggang sa magsawa siya. Habang nagiinat ay maririnig ang pagyapak ng isang tumatakbo sa kanyang likuran at hindi na nga namalayan ay ibinangga ng maliit na babaeng ito si Chang Xiao. Sol Ido ang pagkakabunggo ng babae sa likuran ni Chang Xiao na napapasigaw sa sakit nagtataka kung sino yon na bumangga sa kanya. Tumatalikod siya ngayon at inis na inis habang sumisigaw na tinatanong kung sino ang gumawa noon dahil napakasakit ng likod niya. Lumilingon si Chang Xiao at nakikita niya ang batang babaeng ito na nakasuot ng pula na hinahawakan ang ulo nito na nasasaktan mula sa pagkabangga kay Chang Xiao. Pagkatapos na mahimasmasan ay tumitingin sa itaas ang bata at tinatanong si Chang Xiao kung siya ba si Jun Chang Xiao. Bago pa man ito masagot ni Chang Xiao ay may mga lalaki tumatakbo at sinusundan ng maliit na babae na sinisigawan siya na tumigil at huwag ng gumalaw mula sa kanyang pagkakaupo. Nang marinig ang boses ng mga lalaki ay sinimulang kabahan at pagpawisan ang batang babae. Pinapagalitan ng mga lalaking naroroon ang babae dahil kumain na nga siya ng hindi nagbabayad ay ininsulto niya pa ang luto ng chef. Lumalapit ang lalaki para sana bigyan ng parusa ang batang babae pero pinigilan siya sa tamang oras ni Chang Xiao na inilalabas ang malaking espada. Napapatigil sa paggalaw nito ang lalaki na nanginginig at pinagpapawisan na rin dahil sa takot na baka mahiwa ng espadang ito. Inilalapit pa ni Chang Xiao ang malaking espada habang tinatanong kung bakit inaapi ng napakaraming malalaking lalaki ang isang maliit na babae hindi ito katanggap-tanggap sa kanya at hindi isang magandang tanawin na nakikita. Napapatigil naman sa paggalit ang lalaki at sinasabing siyempre hindi nila inaapi ang babae. Ibinabaling nito ang kasalanang ito sa kanyang mga kasama na sumusobra na raw sa kanilang ginagawa. Si Chang Xiao naman nanunood ay namamanghasa mabilis na pagbabago ng pakikitungo nito sa kanya. Nagbibilang na ngayon si Chang Xiao at binibigyan ng mga lalaki ng tatlong minuto para umalis doon sa pinakamabilis na kaya nila. Bago pa man bigyan ng taning ang mga buhay ng mga lalaki ay kumari pa na sila ng takbo lubos na mang ikinamamangha ng babae at ni Chang Xiao. Yung ko ngayon ang maliit na babae at nagpapakita ng kanyang respeto para pasalamatan si Chang Xiao sa kanyang tulong na ginawa. Hindi naman masyadong iniisip ni Chang Xiao ang ginawang pagtulong at ipinapaalam na lang sa babae na babalik na siya sa kanyang sekta kaya mas mainam na rin na umuwi na rin siya. Lumalapit ngayon ang maliit na babae at niyayakap si Chang Xiao habang tinatanong siya kung maaari ba siyang sumali sa Iron Bone Sect. Nagpapakilala ang babae ng may napakaliwanag na itsura bilang si Liu Wanshi. Sinasabi rin ito na maaari niyang tawagin siya bilang dudo. Patuloy pa sa pagkumbinsi si Dudo kay Chang Xiao na isa raw siyang mabait at masuner ang bata, kaya naman dapat niya siyang hayaan na sumali sa kanyang sekta. Pinapalayo naman ni Chang Xiao ang maliit na bata at humihingi ng tawad sa kanya dahil ang kanyang sekta ngayon ay hindi nag-aampo ng mga disipulo sa oras ng ito. Sa mga sinabing ito ni Chang Xiao ay nagsisimulang umiyak na parang isang tunay na bata si Dudo sa gitna ng kalsada. Si Chang Xiao naman ay walang magawa para pigilan ang pagiyak ni Dudo dahil naulanan pa siya sa dami. Sa pagiyak ni Dudo ay natatawag ang pansin ng mga naruroon kung saan kaagad nilang nakikilala si Chang Xiao. Sinisita nila siya dahil pinaiyak niya raw ang batang babae at anong klase ng halimaw siya para gawin ito. Matapos na makuha ang pansin ng napakaraming tao na naruroon ay pumapayag na siya dalhin pabalik si Dudo sa kanyang sekta lamang patahanan ito sa kanyang kagapansin na pag-iyak. Matapos naman ng marinig ang sinabi ni Ten ay agad-agad na tumigil sa pag-iyak si Dudo at bumalik na sa pagiging isang masayahing bata. Ang mabilis na pagpapakit ng batang ito ay lubos na ikinamamangha at ipinagtataka no Chang Xiao. Habang naglalakad sila paalis ay tinatanong ni Dudo si Chang Xiao maaari ba silang kumain mula sa Star Moon Restaurant dahil nagugutom na raw siya. Nagbabanggit ang napakaraming mga putahe si Dudo na hindi ka panipaniwala para kay Chang Xiao dahil mukhang mapapagastos na naman siya dito. Sinisigawa niya si Dudo at tinatanong kung siya ba ang culinary expert ng Starland at bakit napakarami niyang alam ng mga putahe at bakit niya gustong kainin ang lahat ng mga ito. Nang marinig na tinatanggihan siya ni Chang Xiao ay naghahanda ng muli si Dudo para umiyak at kunin ang pansin ng mga naruroon. Sa ginagawang ito ni Dudo ay nakukumbinsi na kaagad si Chang Xiao kaya naman nagtutungo na sila sa Star Moon Restaurant. Sa loob ay nagpapakuha sila ng napakaraming pagkain na lubos namang ikinatutuwa ni Chang Xiao. Masaya-masaya siya habang nilalamon at sisihan sa kanyang kinakain. Habang nagagalak na nilalanta kani ni ang mga putahing nasa harapan niya ay nagkokomento si Dudo na ang mga putahing ibinibigay sa kanila ay may kulang. Ang iba sa mga pagkaing ibinigay sa kanila ay kulang sa luto, kulang sa asin o kaya naman ay kulang sa pagkasariwa. Nang naririnig ang mga komentong ito ni Dudo ay naaga ang pansin niya pero nang tingnan niya ay inubos niya ang lahat ng mga putahing pinakuha niya. Tinatanong pa ni Chang Xiao kung bakit pa nagrereklamo ang batang ito pagkatapos niyang ubusin ang lahat ng mga pagkain na sa harapan nila. Ipinapaliwanag lang naman ni Dudo na ang mga taong sobrang gutom ay hindi na pinapakialaman ang tungkol sa kalidad ng pagkain. Kahit na ganito apman ang sitwasyon ay namamangha si Chang Xiao at ayon sa mga sinasabi sa kanya ni Dudo ay mukhang may alam siya tungkol sa pagluluto. Ipinapaalam naman sa kanya ni Dudo na sa mundong ito ay wala ang kahit na sinuman na mas magaling sa kanya pagdating sa pagluluto. Ayon sa kanya ay alam niya ang lahat ng mga kasanian sa pagluluto kagaya ng pag stir fry, paggawa ng tinapay, pagigisa, pag-iihaw at marami pang iba. Kung ang mga chef daw ay mga o kagaya ng mga cultivator ay siya ituturing na isang master. Habang naririnig ito ay kaunting pagdududa si Chang Xiao kung ganun ba talaga kagaling ang batang ito. Sinasabi naman sa kanya ni Dudo na kung hindi niya gustong paniwalaan ang kanyang mga sinasabi ay maaari niyang ipakita ito pagkabalik nila sa Iron Bone Sect. Kapag nakarating na raw sila roon ay ipapakita niya sa kanya kung ano ang tunay na pagkain. Ngunit bago sila bumalik ay nagtungo sila sa palengke kung saan bumibili si Dudo at Chang Shao ng mga sangkap at kagamitan sa kusina. Sa mga nangyari ay hindi inakala ni Chang Xiao na mapapagasto siya ng batang ito at siya pa talaga ang nautusang humawak. Si Dudo naman na ang nakatalaga sa pag-aasikaso sa lahat ng mga kinakailangan kung saan ipinapaalam niya kay Chang Xiao na maliban pa sa mga palayok, lutuan, banga, binhi, manok at baka na nabili nila mula sa palengke ay kinakailangan din nilang bumuo pagbalik nila sa sekta ng isang hardin para sa mga gulay, fish pond at kulungan ng mga hayop. Habang dinudumihan ng mga manok ay sinasabi lang naman ni Chang Xiao na hindi na dapat mag-alala ni Dudo sa mga bagay na ito dahil kukunin niya ang lahat ng mga ito para sa kanya pagbalik nila. Nakakarating na nga sa ibaba ng bundok na kinaroroonan ng kanilang sekta si Chang Xiao. Mula sa ibaba ay may hinihingal na tao na buhat-buhat ang napakaraming bagahe. Si Chang Xiao na daladala ang buong mundo sa kanyang mga balikat ay inuunti-unting nilalakad papunta sa tarangkahan ng kanilang sekta. Si Dudu naman ay patuloy sa pagtulak at pagpapaga ng loob ni Chang Xiao. Nang nasa labas na siya ay sumisigaw siya sa kanyang mga disipulo para lumabas ang tulungan siya sa kanyang mga pinamili. Habang tinitignan ng kanilang tarangkahan ay may napapansin siya at nagtataka kung sino ang lalaking iyon na nasa harapan lang ng kanilang sekta. Mula sa loob ay tumatakbo ang kanyang mga disipulo at nagagalak na inaabangan ang kanyang pagbabalik. Ipinapasa na ngayon ni Changshou ang kanyang mga pinamili sa kanyang mga disipulo na hindi nakakayanan kahit na marami silang tumatanggap nito. Tinatanong ngayon ni ang kanyang isipolo kung sino yon na nasa harap nila at kung naghahanap siya ng gulo. Bago paman man maipaliwanag ng bago pa man maipaliwanag ng disipulo kung sino yon ay nahuhulog na ang mga kapwa niya na hindi nakakayanan ang bigat ng mga pinamili. Ipinapaliwanag naman ang disipulo na ang pangalan ng lalaking iyon ay si Mayuning na isang nag-iikot na swordsman. Nalalaman natin na naririto ang taong ito para hominin si Chang Shao sa isang duwelo. Dagdag pa na ipinapaliwanag na nakatayo lang doon ang lalaking iyon na may salakot at kapaloob ng walong oras. Nang marinig ito ay pinupuri ni Chang Shao ang pagkakaroon ng lalaking ito ng isang matibay na paninindigan para hintayin siyang bumalik sa kanilang sekta. Nilalapitan niya ngayon ang lalaki pero wala itong imik at hindi sumasagot. Nang makalapit na siya at nasa likuran na ng lalaki sa Changshao ay naririnig niya na humihilik ang lalaking ito habang nakatayo pa rin. Nadidismaya naman dito si Chang Shao at mukhang ang lalaking ito ay natutulog habang nakatayo. Nilampasan naman na ni na Chang Xiao at ng kanyang mga disipulo ang lalaking ito at dumiretso na lang sa kusina kung saan dinadala nila ang mga sangkap at gagamitan na binili nila. Magluluto na si Dudo ng kanyang mga putahe para sa mga miyembro ng sekta. Si Li Qingyang na dating tagapagluto ay nagkokomento na napakabata pa ni Dudo kaya naman napapaisip siya kung kaya ba talaga niyang magluto. Ipinagmamalaki ni Li Qingyang na walang makakatalo sa kanyang Royal Cosmic Noodles na niluluto niya. Naiinis naman dito ng kaunti si Changshao at sinasabi na tangin noodles lang naman ang kaya niyang gawin pero napakayabang na niya tungkol dito. Sinasabihan naman ni Changshao na ibaling na lang ni Li Qingyang ang kanyang tingin sa kung papaano gamitin ni dadwang mga kagamitan sa kusina lalo na ang kutsilyo. Mabilis na nahihiwa ni Dudo ang carrot nang nilagay niya sa hiwaan ng mananipis na piraso. Sa ipinamamalas na kahusayan sa paggamit ng kutsilyo ay nagugulat si Li Qingyang na hindi inaasahan na ganito kalalim ang kaalaman ng batang ito pagdating sa paggamit ng mga kutsilyo. Nagluluto ng sari-saring mga putahe si Dudo kasali na ang fried rice at sinabawang lamang dagat. Matapos ng kanyang pagluluto ay tinatawag niya ang lahat ng mga naruroon para kumain na sila. Inilalapag ni Dudo ang napakaraming pagkain na kitakam-takam ang itsura sa lamesa. Nagsimulang kumain ang mga disipulo ng Iron Bone Sect ng mga pagkain inihanda kung saan sinisimot nila ang bawat piraso na inihain sa kanila. Hindi mapigilan ang kanilang pagpuri sa kung gaano kasarap ang mga putahe na kinakain nila. Pati si Chang Xiao at Li Qingyang ay patunoy sa pagkain ng mga iniluto ni Dudo na nasa tabi lang naman at pinapanood ang kanyang mga sayang customer na nasisiyahan sa kanyang mga pagkain. Sinasabi sa kanya ni Chang Xiao na mas magaling pa siya kaysa sa chef ng Star Moon Restaurant na kinainan nila. Si Li Qingyang naman ay naiiyak habang kumakain ng noodles dahil pati ito ay napakasarap at hindi man lang may kukumpara sa ginagawa niya. Ipinagmamalaki namang inihahayag ni Dudo na ang chef ng Star Moon Restaurant ay isa lamang ordinaryong chef pero isa siyang senior cook na mas maraming alam. Ipinapangako pa niya na kapag nagawa niyang maabot ang isang mas mataas na level ay makakagawa siya ng pagkain na maaaring palakasin ang kanilang kapangyarihan. Nang marinig ang tungkol dito ay nakukuha ang atensyon ni Chang Xiao at tinatanong siya kung totoo ba ang sinasabi niyang epektong ito. Ngayon na natikman na ng Iron Bone sect at ng kanilang sect leader ang mga pagkaing iniluluto ni Dudo ay nagtatanong na siya kung maaari ba siyang manatili sa kanilang sekta. Agad namang pumapayag dito si Chang Xiao dahil kung hindi ay mamamatay silang lahat sa gutom ngayon na natikman na nila kung gaano kasarap ang tunay na pagkain. Pagkatapos ng kumain ng lahat ay nasa bubong si Chen Chen na bam ibilad sa ilalim ng sinag ng buwan. Ang kalangitan ay napupuno ng mga bituin habang siya ay naruroon lamang na nakaupo at malalim ang iniisip. Pinagmamasdan niya kung gaano kaganda ang kabilugan ng buwan. Sa kanyang mag-isang pagninilay-nilay ay dumarating si Chang Xiao na sinisita siya dahil masyado ng gabi at papaano niya magagawa ng maayos ang mga trabaho na ipapagawa niya bukas kung hindi siya matutulog. Umuupo sa tabi ni Chen Chen si Chang Xiao kung saan tinatanong niyo siya kung may problema ba siya at kung ano ba ang bumabagabag sa kanyang isip. Binibigyan siya ng permiso na maaari niyang sabihin sa kanya ang mga iniisip niyang ito at baka makatulong ito na mapagan ang kanyang loob. Sinasabi lang naman sa kanya ni Chen Chen na siyang kahit anumang malalim na iniisip at naririto lang sa labas para pagmasdan ang kagandahan ng buwan. Hindi naman na ito pinapakialaman ni Chang Xiao at nanahimik na lang. Sa nakabibiging katahimikan nilang ito ay nagkakaroon ng kaunting hiyaan sa pagitan nila at hindi na magsalita pa. Para basagin ang katahimik ang ito ay pinapaalam ni Chen Shen kay Chang Xiao na si Liu Wanshi ay hindi isang ordinaryong batang babae. Ipinapaliwanag ni Chen Chen na ayon sa kanyang pagkakaalam ay tanging ang uyang family ng Imperial City ng Chanyu ang may kakayahang gumawa ng pagkain na maaaring makapagpalakas ng kapangyarihan ng isang tao. Nang naririnig ang tungkol sa Imperial City ay isip ni Chang Xiao na mukhang napakalakas at napakaprestihiyoso naman ng pamilyang ito. Sinasabi naman ni Chang Xiao kay Chen Chen na ang apelyido ni Dudo ay hindi naman uyang. Sinasabi lang naman ni Chen Chen na ang pangalan ng mga tao ay maaaring palitan. Sa sinabing ito ni Kian ay sumisingit si Chang Xiao at sinasabi na ginagawa ito ng mga tao para itago ang kanilang pagkakakilanlan kagaya ni Chen Chen. Nang marinig ito ay tumayo na lang si Chen Chen at naglakad papaalis habang ipinapaalam sa kanyang sect leader na aalis na ito. Bago pa man tuluyang makaalis si Chen Chen ay pinapaalalahanan siya ni Chang Xiao na mananatiling siya palagi ang first disipulo ng Iron Bone Sec kaya naman kung may mga kalaban siya ay hindi siya dapat magmadali sa kanyang mga aksyon at hindi rin siya dapat gumawa ng kahit anumang kamangmangan. Huminto dito si Chen Chen at pinag-isipan ng kaunti ang sinasabi ni Chang Xiao. Bigla-bigla na lang na pinapaalam sa kanya ni Chang Xiao na kung may problema man siya ay maaari niya siyang tulungan. Ang mga sinabing ito ni Chang Xiao ay nagpapabigla kay Chen Shen at hindi inaasahan ang alok na ito mula sa kanya. Namumula ng kaunti sa mga salita ni Chang Xiao si Chen Shen habang tinatanong kung ano ang ibig sabihin niya sa kanyang sinasabi. Bago pa man makapagpaliwanag si Chang Xiao ay umaalis na si Chen Chen na nagiiwan sa kanya sa malamig na gabi. Ang naiwan na lang na maaari niyang gawin ay ang pagmasdan ang napakagandang buwan habang nakaupo sa bubong ng kanilang sekta. Kinabukasan ay iniikot ni Chang Xiao ng kanyang sekta at maligalig na kumakanta. Habang siya ay naglalakad-lakad, biglang tumutunog ang tarangkahan ang kanilang sekta at biglang may mabilis na dumada ang bahagi ng pinto nila sa harapan niya. Nabibitak ang isang bahagi ng tarangkahan ng kanilang sekta na lubos na ikinagugulat ni Chang Xiao. Mula sa labas ay tumatapak na ngayon sa tarangkahan ng sekta ang natutulog na si Raulo. Sa wakas ay nagigising na tong gagong ta at nagpapakilala bilang si Mayuning na isang wandering swordsman. Formal niya ang ipinapahayag na naruroon siya para hominin ang sect leader ng Iron Bone Sect. Naiinis naman sa pagpapakita ng lalaking ito si Chang Xiao at tinatanong kung bakit ngayon lang siya nagising at bakit niya sinisipa ang kanyang tarangkahan. Nagugulo naman ang lalaking ito at sinasabi lang na medyo masungit siya kapag umaga. Nang marinig ang paliwanag na ito ay inilalabas ni Chang Xiao ang kanyang espada habang sinasabi rin sa kanya na mukhang pareho sila ng pinagdadaanan ngayon. Siya rin ay medyo masungit sa umaga at gustong mambubog ng siraulo ngayon. Habang nagpapalabas ng nakakatakot na aura ay lumalapit siya ngayon kay Yuning. Ibinababa na ngayon ni Yuning sa lakot habang natutuwa dahil ang ipinapakita ngayon ni Chang Xiao ay ang saktong hinahanap niya. Siya na raw ang perpektong lalaki na matagal na nitong hinahanap. Nandidiri naman sa mga sinasabi ni Yuning si Chang Xiao at sinasabihan siya na tigilan niya ang kanyang pagsasalita at lumaba na lang. Isinusulong ni Chang Xiao ang kanyang espada diretsyo kay Yuning na pareho rin namang inilalabas ang kanyang espada. Nagseseryoso na siya at pinagsasalubong na nila ang kanilang mga sword technique na kinokan sila ang bawat isa. Matapos ang pagsasalubong ng kanilang mga espada ay napapagtanto ni Yuning na hindi isang martial arts apprentice si Chang Shao. Sinasabi nito na hinamon na niya ang humigit sa tatlumpung sect leader at sa lahat ng mga nakalaban niya ay si Chang Shao na ang pinakamahina. Nananahimik lang naman si Chang Shao sa mga sinasabi nito at bigla itong umiti habang ipinapaalam na kahit na ganituman ay taglay niya ang nine styles of wielding sword sa kanya. Ginagamit na nga ngayon ni Chang Xiao ang kanyang sword technique na ninakaw mula sa tatay ni Li Qingyang. Nagpapakawala siya ng napakaraming sword strike na pilit hinaharangan ni Yuning. Wala na siyang nagawa sa mga ito at hindi na makasabay sa mga paparating na hampas ng espada. Naiinis na lang ito at hindi maintindihan kung ano ang nangyayari. Habang umaabot sa pinakasukdulan ng teknik ay nahahati ang espada at kapaniuning mula sa lakas ng teknik. Hindi niya man lang niya na malayan na nangyari ito at nagugulat. Sa paghiwa ni Chang Xiao sa kanyang espada ay tinatapos na niya ito ang ipinapaalam sa kanyang kalaban na para sa kanya ay walang kwenta ang mga cultivation stage dahil hindi naman ito palaging batayan ng tunay na lakas ng isang martial artist. Napakababa ng tingin ni Chang Xiao kay Yuning at binabalaan niya ito na maaari niya lamang siyang hamenin muli kapag nagawa na niyang maintindihan ang ibig sabihin ng kanyang mga sinabi. Napapaluhod na lang sa sahig si Yuning habang si Chang Xiao naman ay tumatalikod na pero bago pa man siya makaalis ay tinatawag ni Yuning ang kanyang pangalan. Lumingon naman si Chang Xiao pero imbis na sagutin ito ay naiinis na lamang siya sa kanyang pagmumukha at inuutusan siya na dapat niyang ayusin muna ang pinto nila dahil kung hindi ay palalayasin niya siya mula sa kanyang sekta. Bumabalik naman na ngayon si Chang Xiao sa loob ng kanyang silid umuupo sa kanyang upuan habang iniisip na hindi siya makapaniwala na kinakailangan niyang labanan ang isang siraulo sa umagang umaga. Habang siya ay naiinis, lumalabas ang system na ipinapaalam sa kanya na mayroong 86 na contribution value point si Chang Xiao sa kasalukuyan. Pinapayuhan siya ng system na baka gaman ng kanyang pakiramdam pagkatapos niyang bumili sa store. Napapangiti naman si Chang Xiao sa ideyang ito at nagdesisyon na mamimili muna sa araw na ito tinignan niya ang lahat ng mga maaari niyang bilhin at pagkaraan ng ilang sandali ng kanyang pamimili ay nakakuha na siya ng dalawang item. Ang mga item na ito ay mga talisman na maaari niyang gamitin para iligtas ang kanyang buhay sa oras ng panganib. Ang kanyang mga pinili ay isang primary force increasing spell na pinapataas ang kapangyarihan ng gumagamit ng limang beses sa loob ng 60 minuto. Ang tangi lamang kinakailangan para magamit ito ay kailangang malakas ang pisikal na pangangatawan ng gumagamit dahil kung hindi ay mapipinsala ang laman at buto ng gumagamit. Nagkakahalaga ang spell na ito ng 20 contribution value points. Lubos na namamangha si Chang Xiao sa item na ito dahil ngayon ay kaya na niyang magpakawala ng isang suntok na tumitimbang ng isang libong kilo. Kapag ginamit niya ang primary force increasing spell ay tataas ito ng limang libong kilo na suntok. Napakaganda man nito ay hindi pa rin ito matatalo ang kanyang pangalawang bagay na nabili. Inilalabas ngayon ni Chang Xiao ang kanyang baril na balot ng ginto. Pati ako ay hindi makapaniwala kung saan nang galing ito. Itinutok ngayon ni Chang Xiao, ang baril na ito tiniisip na ang mga panahon ngayon ay nagbabago na at sa tulong ng item na ito ay lalakas pa siya. Ang item na ito ay isang modified desert eagle na ginawa sa mundo ng martial arts. Gumagamit ang baril na ito ng mga crystal core para gawing enerhiya na nagiging mga bala nito. Permanente ang epekto rito kaso nga lang ay may taglay pa rin itong recoil na natural sa mga baril kahit na modify na ito. Hindi rin ito nababagay para sa mga atakeng malayuan. Ang baril na ito ay nagkakahalaga ng 10 contribution value points. Nilalaro-laro na ngayon ni Chang Xiao ang bagong laruan niya at tinatanggal ang lalagyan ng bala nito. Sinisilip niya ang lagayan at nakikita na mukhang hindi ito gumagamit ng ordinaryong bala kung saan pinapagana ito ng mga crystal core. Ang mga crystal core na ito ay ang energy core ng mga mababangis na mga hayop. Kahit na ang mga pinakamababang kalidad na core nagkakahalaga ng isang libong tael. Sa pag-iisip ni Tentungkul sa mga core ay may naaalala siya nakita sa listahan ng mga gawain ng sekta. Ito ay ang pagtulong sa mga mamamayan ng Qingyang Village na patayin ang Flame Wolf sa Zaipo Valley. Habang tinitignan ng gawain ito ay nagpapasalamat na lang si Chang Xiao dahil napakasipag ng kanyang mga disipulo na kumpletuhin ang mga simpleng trabaho at ngayon ay umaabot na ang contribution value points ng sekta ng pitumpo. Sa tulong ng mga contribution value points na ito ay maaari na niyang bilhan sila ng mga kagamitan para tulungan sila sa pakikipaglaban. Nguminiti na lang si Chang Xiao at tinatanong ang system kung bakit ang mga disipulo lamang ang maaaring makagamit ng contribution value points na ito. Tinatanong niya kung bakit hindi siya maaaring makinabang mula rito. Frank ka namang sinasagot ng sistema at sinasabi na ang mga contribution value points ng mga ito ay inipon mismo ng mga disipulo na nagpakain ng mga baboy at naglilinis ng mga dumi. Sinusuntok pa si Chang Xiao ng mga salita mula sa system na sinasabihan siya na napakawalang hiya naman niya kung sasabihin niya lang na makikinabang siya rito at ang mga trabaho lang ng kanyang mga disipulo ay ang maglinis at gumawa ng mga simpleng trabaho. Sa mga sinabing ito ng sistema ay nakukonsensya si Chang Xiao at nagdesisyon na bibilhin ang mga pinakamagagandang equipment para sa kanila. Sa loob ng Star Pavilion ay sumisigaw si Chang Xiao para kunin ang atensyon ni Li Qingyang. Pumapasok naman na ang apat sa kanyang mga pinakamagagaling na disipulo. Sa pagpapatawag na ito ni Chang Xiao ay pinapapila niya silang lahat. Una niya ang tinatawag si Li Qingyang na binibigyan niya ng gantimpala para sa kanyang napakagandang ipinapamalas. Para dito ay binibigyan niya ang apat na disipulo na nasa harapan niya ng tig-iisang Energy Gathering Elixir. Ipinapaliwanag ni Chang Xiao na pagkatapos nilang inumin ito ay mapapabilis ng dalawang beses ang kanilang bilis ng pagkuha ng spiritual energy. Ang epekto ng gamot na ito ay tatagal ng labindalawang oras habang nakikita at naririnig ang paliwanag niyong tungkol sa gamot na ito ay napapaisip na lang si Li Qingyang kung papaano nila kuha ang ganitong klaseng elixir dahil tanging mga sekta na nasa level 5 pataas ang may kakayahang makakuha ng ganitong klase ng gamot. Ipinagpatuloy pa ni Chang Xiao at inuutusan si Li Qingyang na ipakalat ang mga gamot na sasabihin ni Chang Xiao sa mga disipulo na nakakumpleto ng mga trabahong ibinigay sa kanila. Ang bawat gamot na ito ay pangalan ng mga nagmamay-ari. Yumuyuku naman ngayon si Zuiji at sinasabi na hindi niya kailangan ang gamot na ito. Ipinapaliwanag niya na hindi pa niya naabot ang acupoint opening stage kaya naman hindi pa niya ito magagamit at hindi siya makakakuha ng spiritual energy. Ipinapaubaya na lang niya ang gamot na ito sa ibang disipulo na mga ngailangan nito at maaaring makagamit. Tinatanggihan naman ni Chang Xiao ang pagtangging ito ni Zuiji habang sinasabi na palagi siyang patas sa kanyang mga disipulo kaya naman mas mainam na tanggapin na lang niya ang elixir. Ibang usapan na raw ang tungkol sa kanyang nasirang cultivation base dahil may iniisip na siyang plano tungkol dito. Nagpapasalamat naman si Zuiji sa ginagawang ito ng kanyang sect leader. Sumusunod namang binibigyan ni Chang Xiao kanilang gantimpala si Xiao Mo at Li Qingyang kung saan binibigyan niya sila ng karagdagang gantimpala sa anyunang espada dahil sa kanilang napakagandang ipinamamalas. Para kay Li Qingyang ay ibinibigay ni Chang Xiao ang Junior Cold Sword S at ipinapaliwanag nag ostow niyang kunin ito ni Li Qingyang dahil alam na niya at nakita ang tunay na kapangyarihan nito. Kumikinang naman ang mga mata ni Li Qingyang mula sa pabuya na nakukuha niya. Sunod naman na ibinibigay ni Chang Xiao kahoy na espada kay Xiao Mo dahil sa kanyang pagiging masipag at paggamit ng kaunti ng kanyang utak, kabaliktaran naman ang reaksyon dito ni Xiao Mo na nawawala ng gana matapos na sa kanya mapupunta ang kahoy na espada. Matapos na matanggap ito ay nagtataka siya at ipinapaalam pa rin ang kanyang pasasalamat pero tinatanong niya si Chang Xiao kung ano ang magagawa ng kahoy na espada ngayon. Inihahampas ni Xiaomu sa ere ang kahoy na espada na tinatangkang pigilan ni Chang Xiao pero huli na ito. Sa isang hampas ng espadang yun ay nahahati ang isa sa mga haligi ng silid na lubos na pinapanood na lamang ni Chang Xiao dahil wala itong magawa para pigilan ang nagawa ni Xiaomu. Si Xiao mo naman ay nanlulumo at nanginginig habang pinagpapawisan sa kanyang nagawa. Kapit na kapit siya sa espada at hindi makapaniwala sa kanyang nagawa. Ipinapaliwanag naman ni Chen Chen na mukhang ang kalidad ng kahoy na espada na iyon ay hindi baba kung ikukumpara sa isang superior na klase ng espada. Si Zuiji naman ay palihim na interesado at ninanais na magkaroon din ng ganoon. Nadidismaya sa ginawang ito ni Xiao Mu si Chang Xiao at sinasabihan siya na dapat siyang magingat kapag ginagamit ito. Lumilipat na ngayon ang usapan sa Qin at tinatawag si Chen Chen, Li Qingyang, at Xiao Mo dahil may ipapagawa siyang misyon sa kanila. Ipinapaliwanag ngayon ni Chang Xiao na sa labas ng Qingyang Village ay mayroong isang Flame Wolf na naghahasik ng lagim sa komunidad na ito. Ang kailangang gawin ng tatlong ito ay ang samahan siya para patayin ito. Nang marinig ang tungkol sa Flame Wolf ay nag-aalangan ng kaunti si Li Qingyang dahil isa itong mabangis na fire beast at ang lakas nito ay may kukumpara sa isang martial arts apprentice. Natatakot siya na hindi magiging madali para sa kanila na patayin ito. Pinapatahan naman sila ni Chang Xiao at sinasabihan na hindi dapat nila kailangang mag-alala dahil nga sa likod lang naman nila siya. Bago pa man matapos ang kanilang pagpupulong ay sinasabihan niya si Xiaomo na pagkabalik nila mula sa misyon na ito niyang ayusin ang haligi na sinira niya dahil kung hindi ay siya ang ipapalit niya sa sinira niyang iyon. Sa loob ng Wolf Valley natutulog ang fly mule sa gilid ng isang bangin. Maingat naman sa kanilang paglalakad at pilit na binabawasan ang kanilang ingay mga disipulo ni Chang Xiao sa pamumuno ni Li Qingyang ay tinuturo niya ang dapat na pagpwestuhan ng kanyang mga kasama. Pinapalibutan na nilang tatlo ang Flame Wolf kung saan inihahanda na nila ang kanilang mga espada. Si Xiao Mo sa kaliwa, si Li Qingyang sa gitna at si Chen Chen naman sa kanang bahagi. Tahimik silang pumupwesto hanggang sa biglang sumigaw si Chang Xiao na senyales para gumalaw na sila. Patuloy pa sa kanyang pagsigaw si Chang Xiao na sinasabihan sila na makakaya nilang gawin ang misyong ito. Hindi ito pinaplano ng tatlo at si Xiao Mu ay papahinto sa kanyang paggalaw dahil sa takot. Si Li Qing Yang naman ay nagugulat sa kanyang nakikita dahil bigla na lang nagigising ang Flame Wolf mula sa pagkakaidlip nito. Bumabango na ngayon ang Flame Wolf at nagpapakawala ng ungol nito. Sa pagbango ng Flame Wolf ay mabilis na umaakyat sa puno si Chang Xiao. Sinisigawan siya ngayon ni Xiao Mu at sinisingil siya dahil sinabi niya na atili siya sa kanilang likuran. Kahit na sinabi niya ito ay bakit siya nasa itaas ngayon at pinapanood lang sila. Ang mas malaking tanong pa ni Xiao Mu ay bakit niya ginigising ang Flame Wolf na ito. Ipinapaliwanag lang naman ni Changshao na napansin na ng Flame Wolf ang kanilang presensya na at bumangon na kanina pa kaya naman ang sigaw niyang iyon ay isa lamang babala para sa kanila.